issue kasi natin dito is yung kakayahan po natin na tumugon sa mga ganito magiging naiisip natin magiging mga problema. Nakikita na natin paunti-unti na may mga, kumari, yung mga bangko, di ba? Na nagkakaroon ng hacking o may mga nagkakaroon ng problema sila sa ICT infrastructure nila. At maski pag-isipin natin yung privacy nga, pero meron ng tayo namang mga batas, no? Ang ating mga magbabatas, gumawa sila ng mga paraan para tayo mabigyan ng protection. So yung issue sa data privacy, medyo nakaka-counter po natin yun. Kaya lang yung issue nga nung tungkol sa capability po natin na tumugon kung tayo ay nahahack, mukhang malayo-layo pa. Kasi hindi tayo nagbibigay ng attention na bigyan ng pansin ang mga ganitong klaseng problema. Kailangan natin ng mas maraming tauhan na makakaintindi ng ganitong klaseng mga teknolohiya na makakatulong na mabigyan tayo ng sapat na proteksyon. Kaya lang, mukhang kulang pa tayo nga dun sa ano. So kailangan medyo nagbibigay pa tayo naghahanap tayo ng paraan para mas na-incentivize po sana natin yung ating mga kabataan na mapunta sa mga ganitong klase mga disiplina na matuto sa mga science and technology. Kasi minsan, pagbalikan po natin yung ating mga napag-aralan, kumari programming, nung tayo yung mga 1980s, naririnig natin mga Fortran. Ngayon, wala na yan. So, kailangan mabilis tayong natututo, kaya lang medyo kulang pa tayo. No? So, kailangan mapagpabuti natin pa rin pati yung ating mga nagtuturo para yung magtuturo, siya magtuturo naman sa mga